Hi guys! Welcome to our YouTube channel, Markcesz! And today we're going to talk about steps to protect your vibes. Vibes! Good vibes lang! So before we get started, don't forget, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel. Hit the notification bell somewhere. Yan, dyan. So guys, para updated kayo sa aming mga YouTube content, masayang-masaya to guys. At marami kayong matututunan na kung ano-ano. Okay. So, umpisahan na natin. Ano ba yung unang-unang step natin to protect your vibe? Let go of the things you can't control. Let go? Like what? Ano ba itong mga bagay na hindi natin makokontrol? Oo, nasa tao yun eh. Ano ba yung mga gusto mong kontrolin? Pero hindi mo kayang kontrolin. So, ano ba yung mga bagay na hindi natin makokontrol? Ito yung mga nakaraan natin, of course, the past. Saka mga sasabihin ng tao, i-judge siya yun ng tao. Hindi mo naman pwede. Hindi mo makakontrol yun. Oh. So, sisirain lang yung vibes mo, yung good vibes mo. So, tigil natin yun. Hindi mo pwedeng sabihin na tigilan mo yung pangasar sa akin kung talagang bully yung taong yun, di ba? So, let go mo yun sa isip mo para hindi ka tumanda. Iwasan mo na lang siya. Avoid comparing yourself to others. So, iwasan natin yung comparison. Kasi iba't-iba kayo ng personality, hindi naman kayo parehong panganay, hindi naman kayo parehong, di ba, bunso o ano, di ba? Iba kayong personality, hindi ka type A, hindi ka type B, hindi ka sanguine, or every personality na video namin, so panoorin nyo. So para makilala nyo kung sino kayo at sino yung ibang tao, para hindi mo ikumpara ang sarili mo sa iba. So panoorin mo yung mga video namin about personality. Para hindi mo maisip yun, para hindi masira ang vibes mo doon. Kasi may kanya-kanya tayong galing at talino. Yung iba magaling sa music, yung iba magaling sa sports, yung iba magaling magturo, yung iba magaling mag-vlog, iba magaling kumain. So, mukbang pa mo. Number 3 ay you have to keep your faith larger than your fears. Totoo yan guys. Sa lahat ng ginagawa natin, palaging si God ang number 1 dapat. As in, sa lahat. Maniwala kayo. At sunod natin, magtiwala tayo kay President. Kasi siya lang yung makakapag-control sa lahat ngayon para sa COVID. So, hintayin natin kung ano ang kanyang gagawin. So, yun. Bakit? I'll go next. Don't do anything does not feel right. Tignan mo, ayaw na masyado politika talaga. So, don't do anything does not feel right. Siyempre, kung wrong na yan. Ano expression? Oo nga naman. Pag right, wrong. Oo naman, siyempre. Pag right, pwedeng left or... True. I'll go next. Oh my God! Okay yun. Ano ba? So, ano nga yun? Number 4 natin, don't do anything that does not feel right. Okay, don't do anything na hindi ka naman komportableng gawin at sa tingin mo hindi mo masyadong magagawin. Mapanindigan. Kasi masama nga yun eh. Alam mo masama pero gagawin mo pa rin. Like for example, mandaya sa kapwa mo, 'di ba? Mandadaya ka, manlalamang ka. Pwedeng sa pera, pwedeng sa ibang bagay. So pangit 'yun. Kasi hindi ka magiging komportable, yung konsensya mo panghabang buhay mong pagsisisihan niya, tandaan. Palagi kang Ayan, so, tandaan niya na. Next, number 6. Avoid gossips and bashing others. And tigilan nyo na, guys. Sobrang dami yan ngayon. Mga critics, yung disc, saka ano pa ba yan? Makagago, di ba? So, stop bashing. Kasi nakakaano yan eh. Tipong, meron niyang tama sa tao na yun. Emotionally. So, stop bashing talaga. Yes. So, pwede kang... Hindi, ayoko rin mag-judge eh. So, kung ano lang yung buhay mo, pwede ka mag-inspire. Yun ang pinakamaganda dito sa YouTube. Mag-inspire. Tsaka, mag-grow. Ganoon. So, tulungan mo siyang mag-grow. Bawal yung crab mentality, yung tipong gusto mo siyang pabagsakin, yung ganoon. So, good vibes. Yun. So, nakaka-ano yun. And also, speak kindly to yourself and to other people. Ayan. Maganda na, ano, yung may nakikita kang kindness sa sarili mo, goodness, tsaka sa ibang tao rin, hindi lang sa'yo. Siyempre. Oo, hindi lang puro, negative yung nakikita mo sa ibang tao. Hindi pong purihin mo rin sila. Appreciate mo rin sila. Diba? Kasi hindi naman, yung mga taong yan, at one point, tinulungan ka ng mga yan. Diba? So, say nice things naman about them, di ba? Hindi yung tipong ikaw lang yung laging kind. Na siyempre, mas masarap din na pareho kayong kind magsalita, di ba? Ganoon. Gets mo? Hindi yung, kunyari, ang bait-bait mo na, pero ginagawa mo pa rin siya ng masama. Siyempre, dapat equal lang, siyempre. Equal. Basta, nakakasira ng vibes kasi. Kaya nga natin na ito, protect your vibes ang title. Okay. Oh. Next is, please yourself before trying to please others. Oh, diba? Oo, steps to protect your vibe. Please yourself. Huwag mo i-please yung ibang tao kasi. Eh, hindi naman natin kailangan ano sundin yung lahat ng gusto nila para lang ma-please sila. Ayun ang problema sa atin eh. Para lang maging accepted or I mean para tanggapin ka, 'di ba? Para may acceptance rather, eh kailangan sundin mo yung gusto ni ganito para okay yung relationship. No. Kung ano yung gusto mo sa sarili mo, sundin mo. Kung ano yung bukal sa sarili mo. Please yourself first bago yung others. Also stay away guys from people who drain your energy. Ito yung mga toxic na tao. Yun. Kasi the more na nakikipag ano ka sa kanila, interact, eh kasalanan mo rin yan kasi pinili mo. Malolobat ka dyan. Oo. Sabi nga nila kahit sa company, kung toxic na yung boss mo at feeling mo it causes emotional stress o problem na sa mental health mo, umalis ka na dyan sa company. Diba? Kung hindi naman magagawa ng paraan. Diba? Kasi hindi na magbabago yan. Nakakatanggal talaga ng vibes yun. Tipong hindi ka na masaya. Next, pag-pray mo na lang siya pala. Next 10, ignore any opinions that don't enhance your life. Don't enhance your life. Oo naman. Meron talagang mga nag-a-advise na feeling ang galing-galing. Oo. Na feeling mo naman, eh, hindi naman wala lang, applicable sa buhay mo. Oo. Tipong, pakinggan mo siya. Labas mo dito pag hindi naman talaga maganda para sa'yo. So, nasa ikaw pa rin yan eh. Self-talk ka kung tama, kung susundin ko ba siya o hindi. Tama. Ganun. Or masisira lang yung vibes mo noon. So, ignore mo yun, yung mga ganoong tao na ina-advisean ka. Okay lang nag-a-advise, pero kung advice niya eh, hindi good for you at tatanggalin lang yung vibes mo, eh, tanggalin mo sa tenga mo yun, sa isip mo yun. So, yun. So, yun yung mga steps to protect your vibes. Kaya, guys, palagi tayong maging happy. Diba? Dapat palagi tayong positive sa buhay. Sa buhay. Mahirap na positive tayo, diba? So, sa buhay. So, ayun guys, hopefully, meron ulit kayong natutunan, napulot, naaral dito sa aming vlog. Vibes serye. Good vibes serye. Diba? So, salamat sa panonood at pakikinig sa amin. Don't forget to subscribe to our channel and comment down below. Thank you! Thank you! Ciao! King!